Ayan guys, nandito na sila sa ating baba ng loft room. Ayan guys. Ayan, yung ceiling ng ating magiging sala. Ayan. Sa ating baba ng loft room. Ayan guys, dalawa lang sila. Ayan, may pangatlo pa. Ayan, may tukod. Kasi dalawa. Patak mo. Parang dalawa kayong naghahawak mang basing. Yung tungkod nyo. Tapos naka-builders ang ating CR sa ating master bedroom. Tapos na rin. Tingnan natin. Ayan. Ang ating master bedroom. Kids room guys, ayan din, tapos na. Ayan, keep watching mga ka-builders. Ayan, hello mga ka-builders. Ayan guys, continue tayo. Natapos na ang ating pabotika. Ayan, natapos na dito sa may ilalim ng loft natin. Ayan guys.
doon na sila sa loft natin. Yan, doon na sila sa may ating loft. Ayan, nag-start na si Ma'am Pasing. Nag-start na si Ma'am Pasing sa ating loft room. Kaya tayo guys, sobrang init dito sa ating loft. Pero lalamig na yan pag may bubida na. Nandito tayo sa ating loft mga ka-builders. Ayan ang ating bubida pa slide. Yan, meron tayo dyan 4 na pin light na builders. Bawat corner, ayan, meron siyang pin light. 4 na pin light. Bawat sulok. Thank you again. Don't forget to like, comment, and subscribe. And God bless. Ayan, hello mga ka-builders. Ayan, meron na yung bobida guys, ang ating yung taas ng stairs natin mga ka-builders. Ayan. Meron ng pabobida ang ating sa stairs. Ayan. Ang ating master bedroom. At sa baba ng ating loft. Yung lock na lang guys. Ayan, inaayos pa kasi yung mga wirings niya.
para hindi siya didikit sa yero. Ano yung buja-puglaw? Yung buja-puglaw.